Hello guys, good morning! Welcome to my vlog. Sana kung magustuhan nyo ang share kong video sa paggawa ng pot holder. Tara, sunod ko na lang ang aking video. Salamat guys sa panonood. Sana nagustuhan nyo. Marami pa akong mga DIY na i-share sa inyo para naman meron kayong idea